And of course, let us welcome 2022 with good minds, happy hearts, and with all the positivity. Sana ay mawala na ang COVID-19 nang sa ganun naman ay mag-back to normal na tayo. And of course, dahil nga sinabi ko, we will start the year with positivity. Samahan niyo ako, ang inyong lingkod. This is your host, Michelle A. kay Ate Mitch, your Jfs Team Surprise Ambassadors para sa aming kauna-unahang car trunk surprise ngayong 2022. At kahit papalubog na nga ang araw at kahit medyo mahangin, ayan, hinahangin na tayo, hindi pa rin kami patitigil na magdala ng sorpresa at saya all the way to Calabanga, Camarines upang surpresahin ang isang napakabonggang nanay na magsi-celebrate ng kanyang birthday. Sino kaya si Mami? Makikilala natin siya mamaya. Pero bago yan, alamin muna natin ang mga packages na perfect para kay nanay. Let's go! So mga ka-JFS, as you can see, uunahin na po namin ang bucket of chicken na ito mula pa sa Jollibee. Ayan. Siyempre, meron rin kami ditong ibibigay kay Mami na bench t-shirt. Turn tayo para naman na hindi tayo ihangin. Baka hanginin ako payat ako And siyempre, meron rin kami ibibigay kay Mami Ferrero Rocher chocolate. Meron 2 box of pizza. Punong-puno ang ating car trunk ngayon. Meron ring raffle bells cake. Meron din dito Novelino wine. Meron din kami ibibigay kay Mami na kakanin. Specifically kutsinta. Meron din ditong bubble balloon na merong message na nakalagay. Meron ring stuffed toy. Ayan, naubos na ang boses ko kasi ang dami-dami naman kasi talagang laman ng ating car trunk ngayon. Meron rin kaming ibibigay na card mamaya kay Mami. And syempre last but not the least, ang aming bouquet na meron lang naman tumataginting na 15,000 pesos. More of these packages and more of our surprises if you continue to support us by liking our social media account. Don't forget to like us on Facebook, Instagram, YouTube channel, Jfs Team and Services. We don't just create, but we also captivate. Kaya ano pang inaantay natin? Simulan na natin ang mano-mano ngayong taon mula dito sa Calabanga, Camarines, Jfs na yan. Mga ka-JFS, nandito na kami sa Calabanga at kasalukuyan na naming hinahanap ang bahay ni nanay. At alam niyo ba, meron kaming twist na gagawin ngayon. Kasi naman, syempre, ang prank natin talagang dapat makatotohanan. Kaya naman, hindi muna ako magpapakita sa prank. Absent muna si Ate Mitch. Pero meron akong kukutsagahin na isang magaling mag-prank. Kaya naman, nababawi ako sa kanya kasi hindi ko nasabi kanina na meron pa ng harana. Kaya ngayon, para makabawi, si Kuya Gabuna ang magpa-prank kay Mami Gracita. Yan, vinulgar ko na ang name ni Mami. Kaya mga ka-JFS, abangan ninyo ang bonggang-bonggang pack na prank ni Kuya Gab. Kuya Gab, pressure ka. Ganun mo ha. Pag hindi mo kinalingan. Mapraktis lang girpay nante. Go. So ayun nga guys, ako yung prankster ngayon. Kuya, hello po, good afternoon. Si Nanay Gracita po. Nay! Ano po, Nay? Maray na hapon po. Ako po si Gab. Delivery service po kan J&J, ma'am. May deliver lang po. Dapat po kayo pang New Year pa ni kaso di pa para po lang ka po. Demi maano. Pwede man kayo, magpaiba na lang kayo kami. Magpaiba na. Alat lang po, ma'am. Babalikan na po. Si driver lang po kayo. Solo duman. Wala mo nakaayos na. Madali lang po, nanay, nag-aayos lang po ng party. Para po sa may birthday ni. Iyo po. Dapat po kaya kang ano pa ni, kang 31. Isa po ang nagpa-deliver. Ano po, sa raffle po kaya. Tapos, siguro may saro po sa Indo nagdadala. Hindi mo po nga ni maraman kung si Isay ang ano. Kasi number po, dahil mantigsisimbag kang 31. Ngunya, naghahanap po kami. Igdi na itok do. Ngunya, hindi ihatos po. Ang deliver. Ano po yan daw? Ano yan?
Ano po sir, mga goods, baka po nga si mga prutas po. Hindi ko lang alam kung ano ng kondisyon kaya. Araw po yung dumanan ni ma'am. Yun na, sarapan! Sarapan! O yan na, nasitaw! Isitaw ano yan? Ayan ay. Pero hindi talaga yan! Oh. Isi daw ang maluwa si Aki mo. Si Alinlin. Si Alinlin. Si Alinlin kaya. Ayan nanay, musta nay? Oh, limo si Alinlin kaya no. Oh, picture. Manager niya po ako, ma'am. Painit ko na po siyang magbabata. Medyo, sabi ko, ikaw na lang po makiulay, ma'am. Kumusta po si ulay nito, ma'am? Ayun po. Kung ayos po si pakakaulay sa mukhang ahente ko, maray po. Pero kung tatanggalin ko po siya sa trabaho. Okay, ma'am? Papailin ko po sa iyo sa delivery mo, ma'am. Apat ang takala po, ma'am. Tatao ka po, ma'am, magbilang. Ay, sige, ma'am. Bilang ka nga po, ma'am, ng 1 to 100. 1 to 3, ma'am. 1, 2, 3. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayun, mami! Happy birthday po! Kamusta ka, mami? Okay lang. Tuwag-tuwa si mami. Tuwag-tuwa si mami. Mami, kamusta po kayo? Okay lang, mami. Wala akong masabi. Wala ka, mami, masabi. Sobrang kasiyahan ko talaga. Yes po. Salamat sa Diyos. Yes, ma'am. Salamat sa Diyos. Ma'am, ang ganda-ganda mo naman tayo. Ang ganda. Kala ko si Mala Catherine Bernardo. At dahil, ma'am, sabi ko sa iyo po, ang ganda-ganda mo ngayong hapon. Wow! Ayan. Ma'am, para sa iyo ang sash na ito. Happy birthday po! Ayan. So, tapos na po ang surprise. Joke lang, mami. Dahil marami pa po, mami. Sa totoo lang po, itong car trunk na ito, napakaraming laman ng car trunk namin. Dahil, ma'am, tingin ka po sa likod. Tada! Ayan, ma'am. Wow! Yes, ma'am. Wow na wow talaga, ma'am. Wow na wow. Unahin na po natin, ma'am, ang Jollibee Chicken. Palagpakan naman natin si mami. Jollibee, baka naman. Baka naman Jollibee, di ba? Meron ka din, ma'am, di ba? Pakita. Meron ka po t-shirt, ma'am. Pwede niyo po ba mag-i-open nung makita natin? Ayan. Amay naman! Diba? Kalain na yan, ha? Kung kanina Catherine Bernardo, siya naman siya na si Kim Domingo. Ayan, ma'am. Meron kayo po man matatanggap. Tawag-tawa kayo dyan, ha? Meron ka rin, ma'am, kasing sweet ng iyong hindi. Wow! Ferrero chocolate! Walang ngipin, pero ano ka ba, ma'am? Ang ganda-ganda mo pa rin. Siyempre, ma'am, bibigyan ka rin po namin ng pizza na 2 box. Siyempre, meron ka rin pong matatagam na kakanyen. Wow! Inbinao. Meron din po ikaw napaka-special na cake, Rafael's cake. At ma'am, mamaya, ito talaga, ma'am. Meron kang wine from Novelina. Wala ba kayo dyan, mga kamay? Diba? And syempre, ma'am, meron ka rin po dito bubble balloons na merong mensahe. Babasahin ko po ang message. You are the type of woman that people admire. You are strong and generous, mom, ever. You deserve to be happy and beloved. We love you so much, mama. Yes, ma'am. And syempre, ma'am, hindi lang yan, ma'am. Medyo iiyak na si ma'am. Meron
makikita dito, ayan. Tada! Meron kang stuffed toy dyan, ma'am. And syempre, meron kang card dito, ma'am. Pero gusto ko pong hawakan mo ito. Pati dito to yun. Ayan. Slowly but surely. Ang laki. Ayan! Ang laki, ma'am! Dahil meron ka pong bouquet with 15,000 pesos! Ayan, ma'am. Meron ka po ba mong naisabihin mo? Ano po yung nararamdaman mo ngayon, ma'am? Sobrang masaya. Sobrang masaya. Pasalamat ako sa una sa Diyos. Tapos sa yes. Yan, ma'am. Alam mo ba kung kanino po galing yung mga yan? Hindi ko alam. Ay, hindi mo ma'am alam, ma'am. Galing po yan kay Santa. Joke lang, ma'am. Santa ng buhay mo, ma'am. Galing po yan kay Ma'am Julifier and Ma'am Jennifer na mga anak mo po. Okay, ma'am? Ayun, talaga naman nagkakasiyahan tayo ngayon, ma'am. Hindi, kaputan mo, tabang mo ulit. Oo, ma'am. Dami-dami kasi may mga matangay kayo, regalo tabang sa'yo, mo na. ma'am. Ilang taon ka na po ba, ma'am? 60. Hindi ka, ma'am, nagbibiro na 60 ka na? Talaga ba, ma'am? Akala ko pa naman 16 years old lang. Akala ko 16 years old lang. Tingnan mo naman si mami, kahit walang ipin, talagang smile na smile, oh. Dapat gano'n, ano? Grabe ang smile ni mami. Ma'am, kumusta naman po ang pagiging isang nanay na 60 years old na pero malakas pa rin? Masaya, para sa mga anak ko. Ilan talaga Yes. Opo. Meron ka po ba, ma'am, nandito po ba yung kabiyak? Nandito po ba siya, ma'am? Ay, ayun! Ayan na talaga si Daniel Madinilla! O, diba? Ayan naman talaga si Daddy. Daddy, hindi ko makilala. Akala ko si Daniel Madinilla. Harap ko dito. Daddy, ilang taon ka na po? 60. Oh, ba? 60. Ay, totoo talaga. 62 na siya. Malapit 61. Oo. Daddy, meron ka po bang sweet but short message sa iyong minamahal na pamilya? Ano ang mensahe mo? Ang mensahe ko lang, stay strong. Yes. Tama po yung sinabi ni Daddy. Dapat stay strong and good health tayo. Lalong-lalo na po ngayon na talaga namang tayo ay nasa gitna ng pandemya. Ikaw po, mami, meron ka po bang naisabihin sa mga anak mo at sa iyong napaka-pogi na asawa? Wow! Meron ka po ba, ma'am, naisabihin? Salamat sa gamutan ng mga api ko. Saan ko yan? Salamat. Pag yun, wala po bang I love you dyan? I love you. Ikaw, sir, wala ba dyan, sir? I love you, sir? Oh, dapat sir, parinig mo sa amin yung I love you na yan, ha? Ay! At nag-I love you na sila. Isa nyo na. Ay! Kiss pa yan! Ayan! Kiss po mag-kiss na. Ayan! Bagong kasalan! Pero bagong kasalan! Pero bagong kasalan! Damang-damang ko ang kasiyahan ngayong hapon. At mami, ayun. Kinilig ako dun, ha? Talaga naman kinilig ako dun. At dahil malayo po sa inyo ang inyong mga anak, nasaan po ngayon si Jennifer? Sa ibang bansa. Malaysia. Si Ma'am Julifier po. Yung isa po, nasa Manila. Ayan. Meron po silang ibinigay na mensahe. Meron po silang ibinigay na mensahe. Pakinggan niyo po ang mensahe niya para sa inyo. Huwag ka pong iiyak. Okay lang pong umiyak. Sa amin, happy birthday. Enjoy lang ang buhay. Keep smiling. Stay healthy at madami pang moment, surprises, and beautiful things to do with us. And with your makukulit na apo. Salamat sa pagmamahal, pag-aaruga at paggagabay sa amin. Kahit na meron na kaming kanya-kanyang
pamilya. Salamat at napalaki mo kami ng malapit at may takot sa Diyos. May respeto sa kapwa at may pagmamahal sa kapwa miyembro ng pamilya. Isa kang superwoman. Sa lahat ng pagsubok at hirap ng buhay noon, hindi ka sumuko. Bagkus you find ways para kami makatapos ng pag-aaral. Maraming hirap at sacrifices sa buhay mo noon, pero nanatili kang nakatayo at nalampasan lahat ng hirap ng buhay. Nararapat lamang po kayong pasalamatan at bigyan ng masaya at maayos na pamumuhay dahil you deserve it, Ma. We love you so much, kaming lahat ng mga anak mo, pati na din si Papa nakaalalay sa iyo. Thank God sa chance na nakasama ka namin sa 60th birthday mo. Tuloy lang ang buhay. Magpalakas lagi para maraming cake to blow. And to celebrate your special day, keep praying and always be thankful to God for guidance and blessings you receive. Happy birthday, Mama. Thank you. Ayan ako. Una sa Diyos. Una sa Diyos. Pangalawa sa asawa. At sa mga anak. At sa mga anak. At sa mga kapitbahay. Ay, mali. Meron pa palang kapitbahay. Ayan, Ma'am. Ilan po ba, Mami, ang anak mo, Ma'am? 5. Nasaan po sila ngayon, Ma'am? Mayroon sa ano. Nandito yung tatlo. Nandito po yung 3, yung 2 po ay nasa ibang bansa. Isa lang. Isa po nasa ibang bansa. So, ayan, Mami. Gusto mo pa ba, Mami, ng sorpresa? Oh, sige. Sige. Kaya naman mga ka-JFS, sa pagbabalik namin, syempre susurpresahin siya ng aming. Ito, Mami, oh. Tada! Ang aming may napakagandang boses at napaka-cute naman na surprise sa Ranito. Napabaw si Mami sa aming pagbabalik. Ayan, tutulungan rin natin si Mami magkanta ng happy birthday at mag-blow ng kanyang candle. Hi mga ka-JFS, and we are finally back dito na mismo. So syempre, bahay ni Mami, ay hindi ito bahay ni Mami, ano lang ito ni Mami, kubo lang ito ni Mami, di ba? And syempre kayo naman, haharanayin siya ng aming surprise haranista na walang iba kundi si Kuya Gam. So ano pang inaantay natin? Kuya Gam, take it away! I must be crazy now. Maybe I think too much. But when I think of you, I long to feel your touch, to whisper in your ear words that are all this time, words only you would hear if you're only mine. I wish I could go back to the very first day I saw you. Should have made my move when you looked me in the eyes. 'Cause by now I know that you feel the way that I do, and that whisper these words as you lie here by my side. Oh, I love you. They say that you love me true. These 3 words, they could change our lives forever. And I promise you that we will always be together till the end of time. Si Mami. I wish I could go back to the very first day I saw you. Should made my move when you looked me in the eyes. 'Cause by now I know that you feel the way that I do. 'Cause I'd whisper these words as you lie here by my side. Oh, I love you. They say you love me true.
could change our lives forever. And I promise you that we will always be together till the end of time. Diba pa kita maming sarupang galingan? Baka makatulog ako. Kahit baka, hindi naman si Hermano. Is falling down, laughing all around. By the fire we made, you're the answer when I find someone. And maybe I found you. All I want is to hold you watching as you softly speak. What I give if I could use this moment without you still. The colors fade away and the years will make us wait. Baby, in my eyes you'll still be beautiful. All I want is to hold you forever. All I need is you more every day. You set my heart being broken apart. You gave your love away, and I thank God every day for the gift. And palapakan natin guys si Mommy! Kiss, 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 kiss! Ayan, maraming salamat Kuya Gab. And syempre kinilig kami doon kay Mami at saka kay Daddy naman. Parang talagang Katniel at parang dibo ni Mami, di ba? Saan kayo na nakakakuha? 60 years pero parang dibo pa rin. And now, syempre hindi kompleto ang birthday ni Mami kung walang birthday cake. At syempre kakantaan natin siya ng Happy Birthday! I wanna do a trigger! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Louder! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wow, blower ka. Make a wish, Mami. Akala ko natulog na si Mami. Maraming pinanalangin. Marami pala siyang pinalangin. Pero na diba, akala ko nalalaginip na si Mami. So ayan ma'am, happy po ba kayo ma'am? Happy. Happy talaga ma'am. Happy. Talaga, smile nga naman dyan ma'am. Wala ngiti. Diba kayo dyan? So yan ma'am, maraming salamat po kay Ma'am Julifier, Ma'am Jennifer, sa lahat ng mga fur, ng mga anak ni ma'am. Maraming salamat po ma'am. Ikaw po ma'am, nais mo po ba? Ano po nais mo sabihin for the last one? Salamat sa mga ate ko. Habang buhay pa ako, dapat na mabuhay pa akong halawig. Yes! Yes! Yan naman talaga! So, maraming salamat po sa inyong lahat, sa pamilyang ito na napakasaya at kay Mami na very looking young.
Maraming salamat po at magkita-kita po ulit tayo sa susunod nating car trunk surprise ngayong 2022. Mami, sa bilang na 3, magbababay po tayo sa camera. 1, 2, 3, go! Smile! Bye-bye!